Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa bayan ng Gloria, Oriental Mindoro. At ipapakita ko sa inyo ito yung punong talisay. Ayan, maliit pa itong puno na ito. At ipapakita ko sa inyo pag ang puno ito pag malaki na ito. Ito yung malaking puno ng talisay. At nagkataon, ayan, nandito kami nga ngayon sa beach. Ayun o. Ayun. Sarap magtampisaw dito. Yun yung naliligaw kong kapatid. Ayan, natagpuan ko na. Ayan, si Ate Seni. Ayan, no? Pakaway-kaway. Taga Gloria Oriental Mindoro ito. Ayan, pinasyala namin ngayon. At kasama namin, ito yung aking, yun, no? Napakagandang may bahay, si Madam Selma. Ayan, kaway-kaway naman dyan. Ayun, no? Ayan, no? Si Irene, no? Nakataligod. Ayoko kumamay. Ayan, no? At yun ang aking kapatid, oh. Ayan sa Bulacan. Si Ate Pe. Pag daw istorbohin. Nagre-reels. Ayan, at ipapakita ko sa inyo yung kagandahang beach ngayon dito. Ayan. You know. Yan o, si Chelsea May, kumakayaw. Kumakayaw, kumakaway. Ayun na. Yan, simple lot-lot. Kumakayaw, kumakayaw na naman, kumakaway. Shout out! O yun, shout out daw. Napakaganda at napakalinis ng dagat dito. Kaya lang nagtataka ako, madami na rin akong pinuntahang beach. Bakit yung tubig dagat dito maalat? Hindi ko alam. Yan, ipaliwanag nyo na lang kung bakit maalat ang tubig dito sa Oriental Mindoro. Ayan, sa Gloria, bayan ng Gloria. Yun, no? Napakagandang lugar na ito. Ayan. At mamaya, ayan, may ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito, magkakaalaman na. May bunga pala ito, itong talisay. Ngayon ko lang nalaman na kinakain pala yung laman nito. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kakainin ito. Ayan. Mamumulot kami ng mga bunga nito. Ayan, titingnan natin mamaya. Mamumulo tayo ng buto ng talisay. Ayun, no. Nag-iisa si Jun Quintero. Nandun, no. Sarap magtampisaw dito! Gloria Oriental Mindoro, tara na! Magtampisaw tayo dito. Wala na yan, bulok. Bulok na yan, bulok. May nakukuha ka? Ayan, nangunguha sila ng buto ng talisay. Ito daw, oh. Ayan, tingnan nga natin. Ayan, tingnan nga natin. Ayan, Nini? ayan, ayan. Tingnan nga natin. Ayan ba? Parang pili. Hindi ko alam na kinakain nga pala ito. Ayan, titingnan natin. Ito yung bunga ng punong talisay. Ayun, meron siyang nuts sa loob. Paliga.
First time ko, ayan hindi ko alam talaga na kinakain pala ito. Ang ganito lang gagawin nyo, pupukpukin. At yung pinakaloob nito, Nawala na. ayun may maliit siyang nut. Yun ay kinakain. Ayun, natuwan-tawa si baby. Ayan. Masarap masarap. Sabi sa Kapampangan, manyaman. Sa Bicol, ano tawag masiram. Ayun. Manamit sa Bisaya. Ayun kinakain pala talaga itong buto ng, ayan lang si po niya. baby. Ayan. Kain, dali. At mapapanood nito sa ibang bansa. Ayan, kinakain nga pala talaga itong buto ng talisay. Ayan ayan tingnan mo yung baby. Kakain siya ng ayan mapukpok, dahan-dahan. Ayan. Grabe. Ito yung mga nalaglag na buto ng talisay. Ito yung bunga niya. At ito yung napakalaking puno ng talisay. Ayan. Ligo na kay nanay. Tara. Grabe. Ayan, ang laki. At maganda itanim to sa mga tabing ilog. Ayan, nakakapagbigay ng lilim. Ayan. Ayan, magtanim din kayo ng punong talisay sa inyong mga bakuran. Malaking tulong para magkaroon ng lilim sa inyong bahay. Ayan. Ayan, pasyal na dito sa Gloria Oriental, Mindoro. Ang ganda ng beach. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos! Mabalos!